na kayo. Umaga na. Mag-almusal na tayo. Gusto ko pa matulog. Bangon na. May ginagawa pa ako. Kaya nakain na tayo. Mga anak, tulungan nyo nga ako ilagay ito. Sige po, Nay. Mga anak, dahil Sabado ngayon, tulungan nyo na lang ako sa gawaing bahay. Sige po, Nay. Basta mamaya, laro kami nila Nobi pati ni Bill. Oo naman. Mga anak, tapos na ba kayo sa mga gawaing bahay? Opo, Nay. Nay, dahil tapos na kami sa gawaing bahay, pwede na ba kami maglaro nila Nadine at Nobi? Oo naman, basta huwag gagabihin ng uwi. Yehey! Salamat po, Nay. Nobi, Nadine, laro tayo! Habol-habolan. Ikaw tala! Oh, mga bata, inom muna kayo. Bye-bye! Uy, alika, mag-kiss din. Bye-bye. Oh, mga anak, magbihis na kayo. Opo, Nay. Ano nangyari sa inyo? Nahawaan po kami nila Nobi at Nadine. Yan kasi, masyado kayong nagpapagod at nagsishare kayo sa isang tubig at pagkain. Para gumaling kayo, uminom muna kayo ng madaming tubig na hindi malamig at magpahinga kaagad. Opo, Nay. Masusunod po. Oh, mga anak, magpahinga na kayo. Opo, no. Oops, ano na naman yan? YouTube po, Nay. Naku, para gumaling kayo agad, magpahinga na kayo. Opo, Nay. Mga anak, bangon na kayo. Okay na ba kayo? Ano nang pakiramdam nyo? Okay na po, Nay. Wala na po kami ubo at sipon. Salamat po sa pag-aalaga ninyo. Basta't susundin nyo lang ang aking mga payo sa susunod. Opo, Nay. Halina't kayo mag-almusal na tayo. Napanood niyong video ay tungkol sa sakit na ubo at sipon. Paano nga ba maiiwasan ang ubo at sipon? Una, huwag magpapagod upang hindi humina ang immune system. Pangalawa,
Huwag makisalo sa inumin o pagkain na may sakit rin dahil siguradong mahahawaan ka ng sakit na ubo at sipon. Pangatlo, uminom ng maraming tubig. Pang-apat,